Hi 1,000 viewers. Thank you for coming.
Ha?
Hi, 1,000 viewers. Thank you so much sa patamsak. Thank you sa pagbisita. Thank you so much sa pagpatamsak dyan. Tamsak. Thank you so much sa pagbisita, guys. $2,000 viewers. Thank you so much. Thank you for coming.
3,000 viewers. What's up, what's up? Thank you for watching my live, and thank you for the thumbs up, thumbs up, thumbs up. Bangon sa kuyang mata, iminuklat. Sa kong pagiling pasiring sa higaan. Taran, taran, taran.
Dumidilim na. Dumidilim na.
Sa puso ko, ikaw ang pag-asa. Aking buhay, may gagabay sa'yo. Ang alap ko itong pagmamahal mo. May nagmamahal. Hello! Mega love shout out to 1,000 viewers and thank you so much sa patamsak dyan. Tamsak dyan. Thank you so much. Tamang tambay-tambay lang muna tayo sa tabi ng dagat. Live. Tabad ba sa bangko? Pwede mo na kami. Puro nung tunog yun. Kaya ko ada guru balas stress. Sini para para Pag-araw ba yan? Kailan ito? Pag nag-run. Ha? Iyo, sa agad o. Ngayon sa agad ha. Sa bago? Ayos ko dyan. Sige, sabi mo. Gabi na ah. Parang kailangan na natin mag-end. Ayan na. May moon na. Moon. Thank you so much sa patamsak dyan guys. And 1,000 viewers. Thank you so much.
Ayan, mag-e-end na tayo. Maraming salamat po sa lahat ng bumisita at nagpatamsak dyan. 1,000 viewers, thank you. Ayan, medyo dumidilim na. At ang video natin ay dumidilim-dilim na rin. Ayan. Goodbye guys. Thank you.